kuasa ya. Tenang. Guys, punta po tayo dun sa bahay nila ni Jing Astor kasi meron pong nagpapadala or nag-sponsor sa atin ng Astor Empanada, no? So nandito po yung bahay nila. So, dito naman po yung ayan, so dito po tayo dadaan patungo sa bahay nila ni Jing Astor. Jing Astor. Kasi Kuya Jing niyo daw. Tanggalin muna natin yung helmet, di ba? Para makita tayo. Bakit ang tagal? Okay. Ayo. Na si Jing, Nay.
Ang dami palang aso nila dito, guys. Oh. Ay, may hapon. Yan. Oo. Yan. So, maraming salamat, Jing. Di mamak na, Jing. Ay, kay ma'am sa trabaho. Dun sa farm. Natulog ka. Maraming salamat. Yan, oh. From Astor Empanada. Yan. First time ko makatikim, ano, Jing. Yes. Baka ulit-ulit na ako mag-order sa Thank you kayo, sir. Actually, galing pa si sir sa farm. Work niya. Ayun lang ikuan. Gusto niya sana i-hatid sa amin. Sabi ko, puntahan na lang dito. Puntahan ko na lang. Nagtanong kasi ako kung nasaan ka. Baka nasa Indo kasi sa Sabado ngayon. May work ka pala pagka. Oo, Sunday. Pati Sunday? Oo, bukasan. Ano ba? Salamat kay Jing. Thank you tayo. Thank you guys sa kami. Papabits sila po. Hello. Yan. Malapit na matapos din, no? Yung bahay. Yes, malapit na, sir. Malapit ng magkalurog. Si Kuan, Si Kuan, yung Mix Vlog. Mix Vlog. Hi. Relax na relax. Yes, hindi ko magdugay, Jing. Thank you kayo. Sige, Maraming salamat po kay Ma'am Tita Men E. Tita Men E. Yes. Min Im. Thank you. You're welcome, sir. Thank you po. Maraming salamat. Thank you. Bye-bye. Kuya si Udet. Wala. Punta ni Jing. So yun na nga, guys, nakuha na natin yung pinapadala. First time ko makatikim ng itong empanada ni Jing Astor. So maya is ila-live natin to. So yun na nga, guys, tapos na po tayo. Nakuha na natin yung empanada at saka yung sabon binigay ni Tita Min Im. Yes, maraming salamat po, ma'am, at saka God bless po sa inyo dahil binigyan niyo po ako. Ingat ka always. Maraming salamat. Ayan, guys, so patungo na po tayo. Uwi na po tayo dun sa atin. Dito po yung daanan pa uwi. Balik tayo sa ating daanan. Yan.